Yo, what's up? Team MS goes to... Walk it like I talk it, walk it. Walk it like I talk it, walk it. 6, 7, go! Dali ko sa 6 hours later. So yun po ano, andito po kami sa Pulumulok at nag-shoot kami sa Mindaro. Hi sir! Hi! Pasa. Gigo. Samok. Samok. Yan o, pak. Anak, ayan. Sa pag-ari na, pak. Anak. Ah. Meanwhile. Mamoy ka na bang snacks? Sorry sir. Bakit mo gina? Go! Bro! Kumay naman. Sabay. Walk it like I talk it, walk it. Walk it like I talk it, walk it. So yun guys, vlog niyan, si Jan na mag-edit. hindi ito vlog. Video lang. Trip. Jan! I believe I can. Walk it like I talk it. Walk it like I talk it, walk it. Ayoko sa'yo. Kaya naman sila. Papaparty. Sana akong trabahante dito sa Mindaro. Look. Sarap. Ah bro. Diba? Gagawa po kami ngayon ng mga rup-rup. So weird. No, ginagawa mo. Isa, di ba, mao ang intro dito. Ito siya. Ang mga ibutang sa, di ba, sa sayaw, naana yung ibutang na, Mindaro, naana ta dito, naana na ta sa ano ba? Let's go. Walk it like I talk it, walk it. Walk it like I talk it, walk it. Walk it like I talk it. Sapan. So, pwede problema na mo. Ang problema kayo, pugi mo na ko do. LOL! Seconds later. Hello! Hi! Vlog ni si Jan! Hello, vlog ni si Jan. Dito naman po tayo. Gapong-gapo. LOL! Pero gwapo din ang hanap. Pero gwapo din ang hanap. Balusok. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Sure? Boys, kiat, let's go! Happy birthday! Parang kung dili mapasa na inawong sa mga. Nanay pa vlog eh. Oh, na yung mga naong do, para ebidensya. Saan na picture niya na? Ay, video na sir. Ay, naku, picture na tayo doon! Ay, bilhin siya ng iPhone. Ay, Huawei. Asas, I love man.
20. Isa pa. Thank you! Ah, try na natin yan. Wala pa. Yawan nyo. Ako. Alok ko. Bro, ni miss call siya bro, tanawa. Wala na ako natubag. I-sensor ni Brian. Imong cash? Si Toot! Si Toot! Noot! 2:30. Bro, itong crush niya mo? Oh, crash lang. Antod crash lang. Namangit. Antod crash lang. Namangit. Antod crash lang. Namangit tuyo na. Nagay tuyo, suka. Ito puti. Sa yun guys, tatawagan po natin para malaman natin kung ano ang tuyo, suka, paminta. 2,000 years later. Let's go! 1, 2, 3, go! Pasakay! Kasabay mo kami sa aming dakilang. No, wala kaming wala kaming pamasahe. Nakihits na lang, nakihits. So ayun po no, hindi po sila marunong hindi po sila marunong makatuno. Ano na dyan? Ano na dyan si Jan? Ano na dyan? Uy, struggle is real. Ano na dyan? Ha? Survive! Oh! Yun na, no? Nakasakay na ako. Nag-absent para sa shoot. Kasi wala kaming pera, no? No! Pangbigas. Ano na dyan? Paano ka bababa? Ano na dyan? Walk it like I talk it. Walk it like I... Yeah, again. So, we're going to PCC, so let's celebrate. 3 weeks later. Head guards, sorry sir. Before tayo napasok sa head guard muna tayo sir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sir! Sir, wala tayo kasi pito kayo, pito. Yes, sir. And dito po, makikita nyo. As you can see, this is the entrance of PCC. And this is the McDonald's. Wow! Ito ang entrance sa PCC Mall of Quezon. Ito po yun, Ay, ito po PCC. Wow! At kung may mga bag kayo, sir, at kung may mga bag kayo. Meron kami mga bag, sir. May bag kami, sir. Ito tayo taglan. Ay, manok, sir. I'm the best tour guide here in Jensen. Ito pala yung SM. Ito yung ano, hindi, KCC po sir. Ay, KCC pala. Okay. Ay, sir, bawal sir. Stop it, sir. Sabaan mo. Sino ba wala naka-experience nyo sumakay ng escalator? Bro, bakit may aso dito, bro? Bakit may aso? So weird. Sir, no pets allowed. Bro, may pera ka ba? Wow, eh. Sakit ako dyan, bro. LB. C. LOL!